Magandang araw po mga kaibigan. I guess by now, alam na po ninyo ang masamang balita na pumanaw na po ang isa sa mga pinaka-importanteng personalidad, kaibigan at tagapayo dito sa Core TV. Walang iba po kundi si Pastor Ricky De Gracia. And we would like to take this moment of silence para ialay po sa kanya ang ating mga dasal at ang mga gusto nating sabihin dahil alam ko na naririnig din po niya ang ating mga saloobin at ang ating mga nilalaman ng ating puso. So, join us in taking this moment of silence for him. Pastor Ricky, you will forever be remembered. Ayan, partner. So, magandang araw sa'yo. Good morning, partner. Yes, medyo mabigat talaga sa loob. Pero syempre, life goes on, diba? Yeah. Kailangan pa rin nating ipagpatuloy kung ano man yung mga iniwan sa atin. Medyo masakit talaga na isipin na, yun nga, isang kaibigan ang pumanaw. Pero, syempre, alam ko naman din na siguro, may naiwan naman din siya na legacy dito dito sa ibabaw ng mundo, diba? Na marami siyang mga naipamahagi, especially sa mga televiewers nga ng Lost and Found. At dito sa Core TV, marami silang natutunan dahil syempre, siya naman yung isa sa mga nagbibigay ng aral, diba? Patungkol sa Biblia. I would like to extend our condolences to the family, of course. Yes. So, pinaparating po namin ang aming taus-pusong pasasalamat din sa family po ng pinakamamahal nating kaibigan na si Pastor Ricky De Gracia dahil po, syempre, kahit na siguro medyo mahirap din para sa kanila sinusubukan din nila na mag-move on na rin. At saka, maraming salamat Pastor Ricky, alam namin na nanonood ka rin. I'm sure isa siya sa mga avid viewers pa rin natin. Diba? Sa lahat ng mga pangaral niya. So thank you so much kay Pastor Rick. Maraming salamat. Okay, so isang masaya, makulay at exciting na episode ang matutunghayan ninyo ngayon sa nag-iisang infotainment show sa buong Ilocania. Ito ang Wake Up Ilocos! Kamusta ka naman? Good morning, partner. Ayan, medyo lighter. Ang hirap-hirap talaga na mag-start. Hirap talaga, sobra talaga. Tsaka medyo, alam mo yun, na medyo nandito pa kasi yung feeling na mabigat. Exactly. Oo. Ayun. Yes, so kamusta ka naman? Okay Anong balita sa'yo? Balita, wala namang bago sa akin pero of course, work pa rin, busy sa work, of course sa A1. Pareho lang tayo. Exactly. At balita ko marami kang mga ngayon. Pinagkakaabalahan ngayon. Well, medyo lang. Syempre kasi balancing work and dito syempre sa TV. Pero okay na okay pa rin. I'm really that good naman. At saka happy. Ayan. Happy talaga. Yes. Dapat happy always dito sa mundong iba. Yes, diba? Oo nga. Diba dahil, ay nako, parang nag-words of wisdom na tayo this early Pero marami naman talaga tayong mga diba? Parang like live your life to the fullest. And I would like to commend you. You're so beautiful today. Oh, thank you! Simplicity is beauty. Correct. Thank you, Kai. Maraming salamat sa mga nag-ayos sa akin. Mamaya, i-mention ko yan sa ating acknowledgements. Exactly. So, partner, ikaw din, you're also looking good. Oh, thank you. I'd like to thank myself. Diba? Talaga lang. For my outfit today. Alright. Ayan. At marami nga talaga kaming sorpresa ngayong araw na to sa Wake Up Ilocos. Gaya na lamang sa ating Celebrity Corner, isang tribute sa pinakamatagumpay na character mula sa libro na ginawang pelikula ang ating matutunghayan. Panuorin natin ang hiwaga at mahika sa huling kabanata ng Harry Potter movie. Yan ang Harry Potter and the Deathly Hallows Part 2. Mamaya na yan. What's Cooking segment kung saan ipagluluto tayo ni Miss Bona Simpson ng isang Korean dish. Kung ano ito, tutukan yan later on. Sa ating live act segment, hahandugan naman tayo ng 2009 Ilocania Singing Idol finalist na si Jolette Bueno na isang sikat na awitin mula sa bandang Lady Antebellum, kaya watch out for that. Lahat ng yan matutunghayan sa pagbabalik ng nag-iisang infotainment show sa buong Ilocania. Ito ang Wake Up Ilocos!